So guys, welcome back sa aking YouTube channel. Ngayon po nandito po tayo ngayon sa daanan papunta po sa isa pong sikat na ano man sabi natin, isang river ba yun? Parang river ang tawag doon, Pugon Sili River, dito po sa bandang Aguilar. At ito po yung way papunta po doon. Pakasin niyo po yung mga kabundukan dyan, ang gagandang tingnan. Grabe oh. Wow. Yun oh. So tara na guys, punta tayo doon no. Doon. Ang sikat na pinupuntahan po ng mga turista dito po sa Mapita, ay hindi pala, Aguilar. Ito pong Pugon Sili River. At guys, ito po yung daan. Wow, tingnan nyo guys, oh, magkabundukan na yan, gagandang tingnan. So, pupuntahan po natin at tuloy maliligo tayo. Tara! This way. Ito nga oh, ang ganda po ng daan ngayon. Hindi po gaya ng dati na pumunta ko dito at makapati po yun. Wow! So, didirect tayo dito, pababa. Tara na sir! Dati wala pa to eh. Ngayon po, napaganda po nila. Dahil nga po, marami pong naliligaw dito, marami pong nakakaalam. Kaya, mapansin po ninyo, may mga cards na po dito. Ay, nakailan na, ay, may tatlo na. Dati isa lang to. Oh guys, dahan-dahan po tayo. Okay? Medyo alalay tayo dito kasi nga po, yaris kawaii po itong ginawa dito. No? Hindi po talaga complete. Oh, yan o. Ito nga guys. Ayun po, ang dami ng naliligaw doon. No? Tuloy tayo, baba. Tuloy pa rin tayo dito sa pagbaba. Sa ginawang hagdanan. Wow, okay na ngayon ha. Oh. Dati, sampa ka. 1, 2, 3. Ay, matatlo na. Dati wala pa ito. Yan guys, oh. Ito na nga, oh. Diba, ang ganda yung entrance natin, yung muyug-yug. Okay, dahan-dahan. Guys, oh, yung muyug-yug. Dahan-dahan ka. Narinig nila ako, guys. Bakit walang daan? Wala talaga. Doon tayo ba? Huwag! Pugon Sili! Ewan, sira pala yung kondon. So dito tayo dadaan guys. Isang masukal na daan. At dito tayo pupunta. Wow! Oh. Wow! Ayan. Para may English. Pugon Sili River, tatawid po tayo dito sa malinaw na tubig na umaagos. At ito po ang maluwang po. Doon po tayo pupunta sa banda ron, no? Doon po tayo pupunta. Tara! Ay! So, diretso tayo doon at dapat makita natin po yung kagandahan po ng Pugon Sili River. Doon po sa banda ron, mas makaganda po doon eh. So ganito po, kaganda, kalino po. Ang ating dadaanan papunta po doon. Pinalalagay po ng may pinakamagandang po doon, talunan eh. Try natin kumalong din mamaya. Guys, tara! Ayan guys, oh. Ang linaw-linaw ng tubig dito sa Pugon Sili River, di ba? Ayan, oh. Wow. Dito, mga turista naman dito po sa mismo malapit po dito sa lugar ng Aguilar. Ito po ang sinasabi dito, basura mo lamputin mo at iuhin mo sa bahay nyo. Ano po, sa YouTube channel po, Elmer Tabunda. Ano po? So ito guys, makikimukbang tayo kina ate at kuya. Ayan. Kumusta po kayo dito sa Pugon Sili River? Ay, kahit na hindi sabihin talagang kuha ko. Ayun no? Ay, ang sarap. Ito pa bang ito ko eh. Ay, thank you guys. Dito naman tayo. Ayan, sila ate. Tagasan po sila. Ayan. Ayan, so makikimukbang po tayo. May, anong tawag dito guys? Kwek po. Kwek. Ay, kumpleto kayo ha. Hindi kayo handa ha. Sige, kain po tayo guys ng kwek. Kain po. So, may pa kayong pa shoutout?
Baka naman meron kang pa-shoutout dyan. Shoutout Fresh City Boys from Valenzuela. Sino pa ate? Ayun pa ba? Ano? Shoutout kay Kuya Pogi. Oo, sige. So pupunta po tayo doon sa Bandarot at tingnan po natin yung kagandahan ng Pugon River. Sama po kaya? Pakalayo kami. Okay, thank you. Thank you guys. Salamat. Ingat po. Subscribe nyo na lang ako sa YouTube channel ko ha. Apo. Pangalan po. Ito na lang. Ayun, may sticker. Ayun, hindi, wala pa akong sticker kasi itong... Medyo malakas guys yung agos ng tubig. Ay, diba ang ganda oh. Pwede kang mag-con dito oh. Hindi ko na dito oh. Ayan guys, subscribe lang natin pagpunta po sa akin ng magandang tinarawan ko ng Pugon City Boss. At ito nga po marami tayo nakikita yung naliligo. At okay, parang basista po. Ayan, sinawa naliligo, nag-enjoy. Ayan, kasama ko sinakanta lang. Pwede ko pagod ko. I-flex lang dito ha. Yo. Ito nga guys, oh, may mga kasama tayo dito sa taga-basista. Nag-enjoy po sila nariligo dito po sa napakalino po na Pugon City River. Ayan po guys. Hindi po ha, di ba kung dito? Ayan, mag-iwan tayo ng sticker. Ayan, kuya. Thank you kuya. Oh, Kabaluyan guys. Oh, mga Kabaluyan. Pagka San Carlos. From San Carlos. Magkatabi. Ay, Magkatabi, gulo. magkalapit tayo. Ayan guys, lapit ang konti naman. Shout out naman sa mga jowa nyo. Shout out sa Aray Taganando. Aray Guapo. Ay, Arwan. Anong laro mo pre? Sipak. Naku, sipak din ako. Sabi nila, makakalaban tayo sa sunod. So try out. Lock na lang. Okay. Dahil dyan, isubscribe niyo ako sa aking YouTube channel. Sticker yung dapat. Wala eh. Kasunod na lang. Bakas! Okay. Ipon nyo na lang ako sa FB. Sa FB channel upload pa. Okay guys, thank you. Ingat tayo dyan ha. Ingat tayo sa sipak. So maluwang po yung Pugon City River, hindi nyo lang pong alam. At habang hapon, kahit hapon po, pwede po dito basta wag lang maulan. Kasi nga po, pag maulan na, lalabo na po yung tubig. Yung pong mga mahilig na tumalon, siyempre po, mayroon po tayong parang nakahanda po doon na parang mataas na para bahagi. Kung saan doon po tayo tatalon, yung mga marunong lumangoy. Kasi nga medyo malalim po yung babagsakan ng tubig. So kailangan niyo po talaga na kayo ay marunong lumangoy. Kung hindi, siyempre manunod kayo. Doon po sa tayo, ganito yun. So doon po sa Bandaron, maganda pong doon, puntahan. Ayun po, marami na naliligo po doon. Mapapit po nyo. Parang nasarapan sila sa agos ng tubig, sa lino ng tubig, sa lamig pala ng tubig dito sa Pugon City River. Gusto nyo yung tumalon? Doon nga. Doon nga. Ayun guys, tatalon na siya guys. Uy, panoorin mo nga yun, tatalon siya guys. Uy, sumo. Uy, talon naman guys. Talon. Pwede? Okay, sige. Ayun guys, ayun. Nakita nyo? Doon tayo pumunta, tatalon tayo doon guys. Tatalon din ako. Tatalon ako. Sige, lakad mo tayo guys dito. Habang tayo nag-enjoy dito na lumalakad, so malakas na, hindi naman malakas, sakto lang na po naagos ng tubig dito. Ayun pang luwang-luwang guys. Right. Ay. Sige guys, saan po kayo kuya? Ay, ito lang. Sige po guys. Maraming andas na ako. Talagang pinaganda nyo yata. Sino bang may kwan? Ako lang po. Bigla. Meron bigla. So guys, pasyal pa naman. Pagkakan po kayo kaya? Taga-Buer. Dito po sa Aguilar din po yan. Mayroon kang pasyal out? Shoutout lang sa tulungan ko na si Jeremy Guapo. Ayun Ayan, Jeremy ha. Nandito si Christian sa Pugon City River. Hindi kasi nama. Ayan. Shoutout sa lola ko. Hinanap na ako. Baka mamaya, ibang mapuntahan mo ha. Dito kay Lola. Ayan guys. Boss, may shoutout pa. Okay. Uwi na po kayo? Taga-saan po kayo? Ayan. So ito po nga guys. Maraming salamat po at sana maliligo ako kasi
Parang gusto maligo dito eh. Ito yung may malalim na, ano to? May bataan malalim yan. Dapat marunong. Ay, yung nga pala, ay, pasisyon ako kasi yung sticker ko, hindi pa nagawa. So, papel muna tayo ha. So, tingnan nyo ako guys ha. Yan. So, simple lang naman, puro travel ako. Okay, pa paano? Dito ng konti. Monetize kasi kaso hindi tayo sikat. So, piso-piso lang kung kita natin. So, yan, maliligo muna kami dito. Sige sir, sige po. Sige po. Ay, yan ang gusto ko. Ikan ko pa hinahanap yan eh. Hinihintay eh. Okay. Masakit ng lamunan ko sa kaingan. Ayan. Hindi kayo handa ha. Kompleto ha. Ayan. Ay, siyempre, hindi pwedeng hindi tayo tumagal. Oh, ayan guys, oh. Bato. Sigurado hindi tayo malalasing dito. Opo. Ayan guys. po. Tagay tayo guys. Tagay tayo. Dami niya. Nalasing na ako. Mali yung nainom ko. Dami nata kayo ng ano boss ah. Nadaanan na pinapasyat kayo. Ayan, tamang tama. Okay, may kunti tayong dito. Tala. Chichirya. Ayan. Thank you, kuya. Salamat po ha. Saan niyo yung ano namin boss? Thank you. Salamat. Para makatulong tayo. Ang galing ng tubig. Ang pagluhoy. Sakit tayo guys, oh. Sa kilid po niya, muro kampukan, di ba? Makaka-press. Nakakatanggal ng stress. Hit tayo. Ano ka? Siga ko ba dito? Ako ang siga dito sa pulang salirid. Naandahan niyo na lang. Ha? Punta niyo po